Hi guys, so ito yung nauwi ng mga lakachira guys. Ayan, nauwi kami ng saging. Ayan, tapos itong banana chips. Ayan, negosyo kasi ito ng pinsan namin guys. Ayan, nag-deliver sila sa Osamis City. Ayan. Kahit ilang araw na siya naluluto, sobrang crunchy pa rin siya. Kaya madami silang suki kasi maganda yung product nila. Ano. So, pinadalhan nila kami. Itong mais. Ano to? Magpapatanim kasi ako ng mais dyan sa lupa namin guys. So, ito pang similya to. Anuhin ko pa to, ganyan yun. Kung sa Bisaya pa, maglubo ba, lubuin yung ano. Ganyan yun. So, pang ano to, pang seedling ko to. Sobrang dami. Ano to, tinigib. Pang maganda talaga siya, bigasin na klase ng mais. Masarap yung ano niya, yung bigas niya. So, yun lang yung nauwi namin sa paglakwatsa namin kahapon, guys. Naglaga ako nito mamaya. Pero ito, i-partner ko to sa coffee ngayon. Banana chips. Ang lakas ng ulan kagabi. Dami kong naipon na tubig. Tapos makulimlim pa rin. Hoy! Sana hindi umulan kasi pupunta ako ng bayan ngayon guys. Tapos parang ano, yung ewan ko ba sa lugar namin, lagi na lang umuulan kahit walang bagyo. Yung mga tropical, ano ba yun? Yung mga hanging amihan ba tawag nun? Or habagat? Basta mga ganyan. Ming Ming! So, magkakape muna tayo guys. Partner natin yung ating banana chips. Malaman muna natin ng banana chips. Tapos may coffee. Ano mo guys,
Sobrang crunchy. Yummy breakfast. Hi guys! So, magpapansit ako guys. Seafood pansit canton. Eh wala akong gulay. Meron ako carrot lang. So, pinakuha ko si mama ng sitaw since madami naman kami sa garden. So, ito yung gagawin ko na panggulay natin sa pansit. I-slice ko lang siya ng ganito guys kasi parang ano naman kung yung usual na slices lang, ang pangit naman tingnan. So para na rin siyang kunyari Chinese Baguio beans, no? Parang Chinese Baguio beans pala, wala palang Chinese. Mali-mali ka na naman. Kaya lang, oh my God. Aray ka. Wait lang guys, natuwad yung aking Ang talas pala ng kutsilyo nito. So, ganun lang gawin natin. So, sobrang crunchy naman ito guys kasi ano pa to. Murang-mura pa yung ating sitaw. Kaya huwag na kayong magtaka guys kung bakit sa mga susunod ko na recipe, puro na lang sitaw. Gagawan ko ng mga recipe yan, hanapan ko ng kung anong pwedeng lutuin, maliban dun sa ating usual na adobong sitaw, mga ganyan. Kasi, nag-umpisa na pong mamunga lahat ng sitaw na tinanim ni mama. So, nag-invento ako. Patulong nga yung YouTube. So, i-slice ko muna lahat then prepare ko yung ibang mga ingredients sa ating pansit. Ayan. So, ito na yung ingredients natin guys sa ating seafood pansit canton. Yung ating sitaw slices or string beans. Tapos yung canned tuna. Meron tayong hipon, paminta, bawang, sibuyas, spring onion, and then pinakuluan ko na rin pala yung ating ulo ng hipon.
Yan, sa kakapanood ko ng Korean kanina guys, na puro pinakain nila is ramyeon. Grabe, napaluto ako ng pansit. Pero grabe, ang sarap talaga. Kakaiba yung lasa ng canned tuna at saka sitaw sa pansit. First time ko lang tong ginawa guys. Puro alternative ingredients na yung ginamit ko. Pero masarap. Kain tayo guys. Nabusog namin. Seafood pansit canton to guys. Yan, sinong gumagawa nito? Yung pansit pinapalaman sa sandwich. Carbo con carbo.